Magandang umaga po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Bible Verses Everyone Should Know. Maraming salamat po, lalo-lalo na sa inyo na alas ko ng umaga, gising na, no? masama na dito sa ating daily devotion. I hope malaking pagpapala po ito sa inyo, lalo-lalo na sa inyong paglagong spiritual. So, greetings muna, no? Kay Michael Ragay, Erlinda, Shelly, Jean, Joel, Demart, Jay, Louis, Justin, Zaldi, Ruben at sa bawat isa sa inyo na sumusubaybay dito sa ating channel, pagpalain po kayo ng ating Panginoon. So tuloy po natin yung ating talakayan patungkol po sa faith and prayer. Ang panalangin po natin ay ang bawat isa sa atin ay lumalago sa ating pagtitiwala sa Diyos at nade-develop yung habit natin ng pananalangin. Now yung devotion po natin ay isang panalangin po. Panalangin ni David. Sabi po dito sa Psalm 56 verse 3 and 4, When I'm afraid, I put my trust in you. In God whose word I praise, in God I trust, and I'm not afraid. What can mere mortals do to me? Kapag na natatakot o aking Diyos na dakila, sa iyo ko ilalagak pag-asa ko at tiwala. Pangako niyang binitaway, pinupuri ko ng lubos, tanging sa iyo umaasa at nananalig ako. O Diyos, sa tao rin katulad ko, hindi ako matatakot. Now, yung konteksto po nito, bakit po ito nasulat, sinasabi ng maraming mga scholars, eh ito yung panahon na tinutugi si Haring David. Now, si Haring David po, kung kayo po ay bago palang nagbabasa ng Biblia, siya po yung tumalo kay Goliath ng mga panahon na sa bayan ng Israel, walang makalaban kay Goliath. So si David 'yung naglakas-loob, teenager pa lang siya, probably mga 17 years old pa lang siya noong mga panahon na 'yon, hindi nga kasya sa kanya 'yung mga mga kalasag <laughs> o 'yung mga armors. So si David lumaban siya, ang sandata niya lang ay uh, tirador. So nung tinamaan niya si Goliath sa ulo, bumagsak at uh, hinugot ni Goliath 'yung sarili niyang ispad at pinampugot sa sarili niyang ulo. Na si David po ay famous, sikat na sikat. At siya ay kinainggitan ni Haring Saul. Si Haring Saul siya po yung hari ng Israel noong mga panahon na 'yon. At uh, inggit na inggit siya kay David. To the point na si David gusto niyang patayin at maraming beses niyang pinagtangka ang patayin. Now, si David po takas siya ng takas, no? Hindi siya lumalaban kay Saul. Wala siyang ginawa kundi tumakas ng tumakas, tumakbo ng tumakbo kay Haring Saul. Habang pinapapatay siya ni Haring Saul. Now, there was a time na si David pumunta sa Gath. Um, kalaban nila yun, mga Pilisteyo. Isipin nyo si Goliath, mga Pilisteyo yung mga yan, eh. Uh, yung, yung, yung kalaban ng Israel, mga Pilisteyo. So, ito si David napadpad sa lugar ng mga Pilisteo. Nang sabi nung, nung sa 1 Samuel chapter 21, ah, uh, ito yung sinasabi ng mga scholar na background nitong salmo na aaralin natin. No? Oh. So, nang siya'y dakpin ng mga Pilisteo sa gat, si David, no? dinakip siya ng mga Pilisteo sa gat, kinompose niya ito after nung pangyayari na yon. Anong nangyari ba nung dinakip siya? Sabi kasi ng mga sundalo, hindi ba ito si Haring David na ng, ng bayan ng isa, ng meron siyang pinaghaharian at that time. Uh, so sabi nung sabi nung mga ta, nung mga sundalo, dalhin nga natin 'yan sa hari ng ano, Filisteo. So dinala si David doon. Ngayon si David sa takot niya eh nagpatulo na lang siya ng laway, no. Nagpanggap siyang baliw. Tapos tumutulo yung laway niya sabi ng hari ng Pilisteo o ng Gath, kinakapos na ba ako ng mga baliw dito sa lugar ko? At dadali niyo pa sa akin yung baliw na yan. Palisin nga yan. So, pinalis na siya. So, isipin niyo yung takot na nararamdaman niya. Inahabol ka ni Haring Saul para patayin. Tapos napunta ka pa doon sa, sa King of Gath na diba, pwede ka rin patayin. Kaya, sa sa mga panahon na yun na tinutugis si Haring David, ito'y naging panalangin niya. Maawa ka, Panginoon, ako'y iyong kahabagan. Lagi akong inuusig, nilulusob ng kaaway. Nilulusob nila ako, walang tigil buong araw. O kay rami nila ngayong sa akin ay lumalaban. Kapag ako'y natatakot o aking Diyos na dakila, sa iyo ko ilalagak pag-asa ko at tiwala. Pangako niya binitawan, pinupuri ko ng lubos, Tanging sa iyo, umaas at nananalig ako, O Diyos. Sa tao rin katulad ko, hindi ako matatakot. At yan yan po yung laman ng buong Salmo. Now, balikan po natin yung verse natin. Anong katuroan po ang maaari nating yakapin at isabuhay? Number one po, faith in God fights off our fears. Yung pananampalataya sa Diyos, yan yung lumalaban sa ating mga takot. Kaya sabi niya, when I'm afraid, I put my trust in you. Yung pagtitiwala sa Diyos, yan po yung lumalaban sa ating takot. Kaya kung ikaw natatakot, kakapatid, sa mga panahon na ito, magtiwala tayo sa Diyos. Pagtiwalaan mo yung Diyos. Because faith in God fights off our fears. Kung naalala nyo si Jesus Christ, nakasakay siya sa bangka, binagyo, binayo na malalakas na alon yung bangka, si Jesus natutulog. Tapos yung mga disipulo, takot na takot. Si Jesus Christ, ginising nila, tapos bumangon si Jesus Christ. Anong sabi ni Jesus Christ sa kanila? Why are you afraid? Bakit kayo natatakot? You of little faith. Ibig sabihin pala, pag maliit ang iyong pananampalataya, malaki ang iyong takot pero pag malaki ang iyong pananampalataya liliit ang iyong takot why because faith in god fights off our our fears yung takot natin yung pangamba natin yung kaba kabal kabalisahan yung anxiety natin no yung yung mga pangamba natin mga worries in life lumiliit yon habang lumalaki yung ating pagtitiwala sa ating Diyos. Pangalawa po, faith in God's word gives us peace. Sabi ni David rito, in God whose word I praise. Pangako niyang binitaway, pinipuri ko ng lubos. Tanging sa iyo umaasa at nananalig ako, O Diyos. Yung pananampalataya po sa salita ng Diyos, yung mga pangako ng Diyos sa kanyang mga salita, yan po ang magbibigay sa atin ng kapanatagan, yan po ang magbibigay sa atin ng kapayapaan. So, napakaganda po na tayo po nag-aaral ng salita ng Diyos, no? Ayun yung Bible ko, medyo malayo. So, sanang, um, ngayon, pag binubuksan natin yung salita ng Diyos, ang hinahanap natin dyan, Lord, sino ka ba sa buhay ko? Sino ka ba sa buhay ng mga taong nababasa ko dito? Tapos dito makakita tayo ng mga principles. Makakita tayo ng mga promises sa Biblia makakita tayo dito ng mga pangako ng Diyos patungkol sa kanyang karakter, patungkol sa kanyang ginagawa sa Biblia at maging sa buhay natin na dapat nating yakapin at panampalatayahan. Now, faith in God's word gives us peace. Yun yung magbibigay sa atin ng kapayapaan at ng kapanatagan. When God says, I will never leave you nor forsake you, katotohanan yan, pangako yan sa Biblia na pagniyakap natin magiging mapanatag tayo sa ating buhay. Just imagine that, no? Merong Diyos na nagmahal sa atin. That's unthinkable. Yung mga Diyos kasi nung unang panahon, di naman maibigin eh. Di naman mapagmahal. Pero pag nakita natin yung Diyos sa Biblia mapagmahal, alam mo sa sarili mo mahal ka ng Diyos. Alam mo sa sarili mo na hindi ka pababayaan ng Diyos. Eh, bibigyan ka talaga nito ng kapanatagan at kapayapaan. So, faith in God's word gives us peace. Number three, faith in God means fearing no one. Yung pananampalataya sa Diyos, ang ibig sabihin nito, wala kang kakatakutan kahit sino. Kaya nga dito, merong rhetorical question eh. What can mere mortals do to me? Anong magagawa sa akin ng mga tao? Tao lang sila? Sa tao rin katulad ko, hindi ako matatakot. Sabi rito sa magandang balita, Biblia. No? Ta- Kapareho ko lang yung mga tao eh. Inuusig ako. Ako, tumatakas ng tumatakas. No? Si Haring si David, tumatakas siya ng tumatakas. Sabi niya, tao lang rin naman si Saul. Pero merong Diyos na may control ng lahat ng nangyayari sa buhay ko. So hindi ako matatakot. Faith in God means fearing no one. Marami ka bang kinakatakutan kapatid? May kinakatakutan ka bang tao? Faith in God means fearing no one. Kung meron kang pananampalataya sa Diyos, wala kang taong katatakutan. Now, ano po yung application natin sa mga katotohanan ito? Number one, when we are afraid, kung tayo natatakot, nangangamba, nababalisa, trust in God's power. Manampalataya po tayo sa kapangyarihan ng Diyos. Na siya ang merong, kaya nga, lagi kong prayer. Pag langin ako, lagi ako nag-uumpisa sa ano eh. Sovereign Lord. Sovereign Lord, you are the creator of everything. You created the heavens and the earth and everything that there is. Napakasarap isipin na ang tinatawag mo, Diyos na makapangyarihan na may likha ng lahat ng bagay. May likha ng ulan, ng dagat, ng mga kabundukan, ng buong mundo, ng mga star, solar system, the entire universe. No, yun yung kapangyarihan ng Diyos eh. He created all of this. Na pag yun, ganong klaseng Diyos yung pinagtitiwalaan mo, yung takot mo mawawala eh. So when we are afraid, trust in God's power. Number two, trust in God's promises. Marami po mga pangako sa Biblia na dapat nating pinanghahawakan. Lalo na kung namumuhay tayo ng may takot sa Diyos, may pagsunod sa Diyos, at tayo po ay uh, talagang lumalago sa ating pananampalataya, pagkilala sa ating Diyos. Mas makikita natin yung mga promises ng Dios na applicable sa atin, talagang para sa atin. Now, when we trust God's promises, talaga mawawala yung takot natin, yung mga pangamba natin sa buhay kasi hindi tayo umaasa sa pangako ng tao. Hindi tayo umaasa sa pangako ng kapitbahay ng magulang natin or kung sino man. Umaasa tayo sa pangako ng Dios. Now, when we trust in God's promises, alam natin tuto pa rin ng Diyos yung mga sinabi niya. Alam natin na yung pangapangako ng Diyos mapapanghawakan natin at wala tayong dapat katakutan. Number three po, trust in God's protection. Kapag prenotektahan ka ng Diyos, walang kahit anong, kahit anong bagay, kahit anong germs, bacteria na makakapatay sa iyo, magbibigay sa iyo ng sakit. Walang taong makakapagdulot ng panganib sa'yo, o makakapatay, o makakagawa ng masama sa'yo. When you are under God's protection, you are safe and sound. Now, paano ba sila, Apostol Pablo, ay eh, mga pinaguta ng ulo? Paano yung isang misyonari na pupunta sa isang lugar, kinang, kinagat ng lamok, <laughs> uh, na matay sa malaria? Wala ba sila sa protection ng Diyos? Now, of course, uh, they were under God's protection. At ginagamit ng Diyos yung mga karamdaman kahit ba ka para kunin ka na ng Panginoon, no? para daling ka na ng Lord sa kanyang presensya. Now, hindi ibig sabihin na pinugutan si Apostol Pablo at uh, pinako sa krus yung mga disipulo ni Jesus Christ ay eh, hindi sila under ng protection ng Diyos. Ang kagandahan ng pagtitiwala sa sovereignty of God, yung, yung Diyos na may control ng lahat ng bagay, yung, yung lamok at yung pumugot sa ulo ng mga disipulo at nagpako sa kanila. Hindi nila ginawa yon dahil lang gusto nilang gawin. Nangyari yon dahil yun ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Diyos. Sovereignty of God. That's God's way of promoting them to be with God in heaven. So when we trust in God's protection, lahat ng mangyayari sa atin, alam natin may pahintulot ng Diyos. At walang sakit na dadapo sa iyo na hindi pa pinahintulutan ng Panginoon. At kapag sinabi ng Diyos na walang maaka, makakagambala sa iyo, walang gagambala sa iyo. Pag sinabi ng Diyos na walang makakapatay sa iyo, walang papatay sa iyo. Pag sinabi ng Diyos na hindi ka magkakasakit, hindi ka magkakasakit. Kasi walang nangyayari dito sa mundo na labas sa kapangyarihan ng Diyos. So let's trust in God's protection. Trust in God's promises. And trust in God's power at yung takot po natin ay eh, mawawala at maglalaho. Now, para po sa ating discussion, what are your fears? Ano ba yung mga kinakatakutan mo? Meron ka mga kinakatakutan? Meron mo pumapasok sa isip mo na natatakot ka? What is the role of faith in fighting off your fears? Ano yung role, gampanin ng iyong pananampalataya sa Diyos para malabanan ng iyong takot? at magkaroon ka ng kapayapaan. Sasagutin so, po natin ito sa ating mga discussion group at para po sa ating panalangin. Sovereign Lord, I am bothered by many things. I am afraid of the future. Totoo po ito marah marahil panalangin nyo rin ito no may mga bagay sa future na kinakatakutan natin na baka mangyari sa atin. Pwede tayo maging honest sa Panginoon, sabi natin kung natatakot tayo sa future. Please teach me to put my trust in you daily. No? Hiligin natin sa Panginoon na turuan niya tayo magtiwala sa Kanya araw-araw. Particularly when I'm afraid. Increase my faith. Help me to trust your power, promises, and protection. So, meron po kayo natutunan sa devotion natin na to. Let us know in the comment section below. And please don't forget to share this devotion to your family and friends. God bless you po. See you po tomorrow, 5 a.m. dito sa ating daily devotion.